May nakatira talaga doon sa bahay nyo. Alam nyo naman siguro yun, may nakakaramdam kayo. At saka bago lang kayo sa bahay nyo, di ba? Hindi ko makausap kasi wala akong kuhang video sa'yo. Ang ibig ko sabihin, hindi ko nakausap. Ang ibig ko sabihin ito, papaliwanag ko nag-shutdown ka. Nakita naman ng manugang nyo at anak nyo. Pinitik ko yung stick. Kung nandyan siya, nagpapatay-patayan lang, gagalaw yung stick. Dinasalan ko, wala. Nawalan ka ng malay. Biglang huminto. Pagkahawa ko sa'yo, pagdasal ko sa'yo, kasi magsisimula pa lang ako mag-camera sana yun. Biglang nag-shutdown, di ba? Nawalan ka ng malay. Nataranta nga yung anak mo eh. Pati yung manugang nyo. Kayo tayo, ganun din, binibigyan ko ng sakit na nakatirang masamang espiritu doon sa loob ng bahay nyo. Halo-halo na yung kung ano man nakikita nyo. Ngayon, okay na yung pakiramdam nyo. Wala na sakit. Kayo na wala na yung nahilo nyo. Yun lang. Basta dagdagan nyo lang pagdarasal, ha? Pag na-insensuhan na lang natin yung bahay nyo, mawawala na yun. Ha? Wala na. Maganda sana magsimula sa inyo, kaso magulang siya eh. Pinahinto niya ang puso mo. Akala niya, matataranta niya ako. Marami ng beses nangyari na sa akin yan. Okay na. Wala na sakit. Maraming salamat, ha? God bless. Ikaw ba nananakit kinida? Ha? Ikaw ba'y nananakit kinida? Ikaw ba'y nananakit kinida? Ha? Ha? Ikaw ba'y nananakit sa kanya? Ba, tumatal dito ba? Ikaw? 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 Ay, ayaw mo magsalita talaga, ha? Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyo pangalan. Ano? Amin ka, hindi? Sino ka? Sino ka nga? Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo ba? Ha? Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ba? Tao ba? Ayaw talaga ako nito magsalita ng pangit. Magsasalita ka o pipilipitin kita ng pilipitin sa loob ng katawan niya. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka nga hindi? Hindi ka tao? Tao ka? Tao ka ba? Tao ka nga ba hindi? Ayaw mo talaga ha? At ganyan amoy mo, para kang amoy nilalang na masamang espiritu. Ano ba ang elemento ka? Sagutin mo yung tanong ko! Ayaw mo? Tao ka hindi? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka nga lalaki? Ay, pamatigas talaga to! Babae ka? Hindi ka babae? Tubig? Hindi kita bibigyan ng tubig. Papatayin kita dyan. Lulunurin kita mamaya. Bibigyan kita ng tubig. Bigyan ng tubig yung nakakalunod. Amen. Painitin. At lagyan ng kuryente. Ano? Hingi ka pa tubig? Ha? Gusto mo ba tubig? Ha? Ha? Ay, pinaglalaroan mo ako ha. Paglalaro kita. Ikaw ba'y nananakit kinida? Ha? Ikaw yung nananakit? Hoy! Ikaw ba'y nananakit sa kanya? Tinatanong kita kung tao ka hindi. Ayaw mo ko sagutin. Tao ka ba? Tao ka? Sa pangalan ng Kristo. Amen. Tao ka hindi? Tao ka hindi? Tao ka ba hindi? Ayaw ko sabi. Salbahe. Tinatanong kung tao siya hindi. Ayaw magsalita. Sabi mong tao ka, di magsasabi. Kalasin mo nilagay mo sa kanya. Tanggal. Kalas. Ano nilagay mo sakit sa kanya? Ano nilagay mo sakit? Ano? Ano nilagay mo sakit sa kanya? Parang yata itong kausap natin. Nagtutulog-tulugan lang litik dito. Lang yata ito. Ganun ka lang ganun. Magkano tayong dalawa dito? Ano? Kilala mo ba si Kristo? Kilala mo? May takot ka sa kanya? Babae ka nga lalaki? Lalaki ka babae? Lalaki ka ba babae? Sa pangalan ni Jesus? Sa pangalan ng Ama? May takot po ako. O sige, babae ka nga lalaki? Lalaki ako eh. O sige, tao ka hindi? Tao ka ba hindi? Hindi ka tao? Tao po. Sige.
Ikaw ba may galit kay Nida? May galit ka ba sa kanya? Wala naman. Anong ginagawa mo sa loob ng katawan ni Nida? Ay, Sinasaktan mo ba siya? hindi naman. Nainggit ka sa kanya? Hindi. Ay, sinungaling ka talaga. Itaas ang atas, magnetiko! Aray! Ano? Aray! May galit ka ba sa pamilya nito? May galit ka ba sa pamilya nito? Sa pangalan ni Jesus! Ay! Sa pangalan ng anak at Espiritu Santo, libyan ng apoy! Lagyan ng kuryente! Okay, kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Lahat! Okay, sama mo. Sama mo yan. Sama mo lahat yan. Okay, kalas. Dalawang kamay. Ay, gusto ko. Okay, lahat. Gusto ko malaman kung sino ka. Pati ito, binigyan mo ng sakit. Ha? Tingnan mo, una sa katinuan yan, hindi niya sasampalin asawa niya. Alas! Sabay sila binigyan sakit. Meron din po yan, iniinda. Alas! Doon ka ba nakatira sa loob ng bahay nila? Doon ka nakatira? Hindi ka tao. Yung totoo. Doon ka nakatira sa loob ng bahay nila? Saan sa loob ng bahay nila? Sa labas ng bahay nila? Sa loob ng bahay nila? Ano kang klaseng elemento? Alam ko na kung ano ka, kung lalaki ka, babae. Pero gusto ko magmula sa'yo. Ano ka? Anong klaseng elemento ka? Ano ka? Maligno, ninuno, o ano bang tawag sa inyo? Anong tawag sa lugar nyo? Kita mo, nasasaktang sa holy water, oh. Kalas. Kalas. Okay, kalas. Okay, linisin mo, buong katawan niya. Pati ang asawa niya. Pati ulo. Ulo ng asawa niya. Okay. Okay. Dahil gusto mong patayin ng babaeng yan. Nandiyan ka sa loob ng katawan ng babae yan eh. Hindi kita madampot. Kaya ginawa ko, ginamit yung medium ang asawa niya. Ngayon, kinuha ko yung nasa loob ng katawan niya, itinranslate ko sa'yo. Pinahirapan mo kami. Pinahirapan mo ko para kunin ka eh. Nasa loob ka ng bahay nila. Anong klaseng elemento? Copper ka ba? Maligno ka ba? Ano ka? Wending itim ka ba? 81 ko. Hindi ko alam. Anong klase ka? Anong klase ka nga? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ano? Ano ka nga? Anong tawag sa'yo? Matagal ka na sa loob ng bahay nila? Matagal na? Ilang taon ka na sa loob ng bahay nila? Malalaman ko rin kung anong klase ka, kung anong klaseng nilalang ka ng masamang espiritu. Matagal ka na sa kanila. Matagal na. Ano ka nga? Ano ka nga ron? Ano? Nakatira ka lang sa loob ng bahay nila. Eh, ba't nagsisinungaling ka ba? Ikaw ba nagbibigay ng sakit doon sa asawa niya? Inida? Ha? Ikaw ang nagbibigay ng sakit? Okay, kalasin mo yung sa asawa niya. Bisa mo. Lahat. Saan ka banda nakatira sa loob ng bahay nila? Sa CR? Sa kubeta? Isa lang naman yung CR at kubeta. Sa sala? Sa... Ewan ko kung maghiwalay yung CR at paliguan. O sa kusina, o sa kwarto, etc. Sa sala, saan ka nakatira? Kaninong kwarto? Namin anong kwarto? Kwarto nila? Okay, kalas ng kalas, simula sa ulo. Unahin mo muna yung asawa niya. Bakit mo gusto patayin ng asawa niya? Bakit binibigyan mo ng sakit? Anong ginawa niya sa'yo? Lahat, linisin mo. Ano nga? Bakit mo nga binibigyan ng sakit? Lahat, linisin mo. Matagal na kayo doon nakatira sa bahay nila. Hindi pa sila nakatira, doon na kayo nakatira. Kasi, bago lang sila sa bahay nila. Hindi na pa naman sila umabot na 10 taon sa bahay nila. Okay. Kalas! Bakit? Anong nilagay mo sakit dyan? Huwag mo kong tulugan, hinihikab-hikab ka na. Ha? Pag ako, tirik ko sa itong kanang daliri ko, kanina kaliwa lang ginagamit sa'yo. Ngayon, kanan na gagamitin ko sa'yo. Kalas! Sinungaling to eh. Lalagyan natin ng cross. Pasensya na, mapipilitan tayo kabitan siya ng cross. Paliabi, sa pangalan ng Espiritu. Ito, masasamang
ibang demonyo, kumukuha ng mga tao, binibigyan ng sakit. Kailangan cross ang gamitin. Opo. Hindi ubra ang stick sa kanya at palito. Kailangan pinakamataas na antas na lasal. Opo. Kalas! Ay, opo. Iinit na yung cross. Panginoong Jesus, at bigyan to ng bisa. Amen. Opo. Aray! Ano, minute na. Sige, tanggal. Anong ginagawa mong kinida? Opo. Anong ginagawa mo sa kanya? Ako masakit na ang loob. Pasamayin ang loob. Alam ko na kung nilalang ka. Hindi umubra sa yung palito at saka yung papel. Ibig sabihin, umubra sa yung cross. Alam ko na. Mataas na antas sa masamang espiritu ka. Kinukuha mo siya para mamatay. Pero pa wala na. Pati dibdib. Pati ito lalaki to. Babalik ka pa. Ano, alam mo ang tawag sa'yo? Ikaw yung kumukuha ng mga taong nagbibigay ng sakit at tinatanggalan ng pananampalataya. Naintindihan mo? Masamang espiritu ka eh. Matagal ka na sa loob ng bahay nila. Ha? Opo. Ito to. Opo. Opo. Ha? Aray, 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 Ha? aray. Opo. Aray, aray, aray. Babalik ka pa. Hindi na po. Tanggalin mo rin yung sakit ng lalaki nito. Tanggalin mo. Tanggalin mo rin yung sakit ng lalaki nito. Buong likuran niya. Kalas mo. Kung makikinig sa usapan namin. Ete, ano paramdam mo sa sarili mo? Gumaan paramdam niyo? Nawala yung bigat ng katawan niyo? Huwag ka makikinig. Basta mga espiritu, tuturukin kita dyan. Yung ulo niyo hindi na mabigat. Nag-shutdown kasi kanina eh. Maganda sana sa'yo na. Yung hinawakan kita, nawalan ka ng malay. Tapos pinitik ko yung stick do sa ano mo. Hindi ka magising-gising. Pero humihinga ang puso't kaluluwa mo. Ginamitan ka ng mahay kang kakaiba eh. Kung sa ibang manggagamot yun, walang experience. Kahit dati, kung ako magsisimula sa paggamot, kakabahan ako kasi nawala ka ng hininga. Pero humihinga ang puso mo. Nag-shutdown ng lahat ng hininga mo. Kaso nakalimutan ko videohan kasi magsisimula pa lang tayo. Pero sila, may record sila, yung mga anak mo. Sa akin, wala. Segundo lang, nag-shutdown agad ang puso mo. Bumaba lahat ang heartbeat mo. Oh, mabuti na lang, magaling pa rin ang Panginoon Kristo magselo. Huwag ka nang babalik dito masamang espiritu ha. Ano bang pinagagalit mo sa kanila? Ginugulo ba yung bahay mo? Bago lang sila tumira doon? Naguguluhan ba sila sa'yo? Ay, naguguluhan ba sila sa inyo? Ano lang po ang pamilya namin. Sige na. Magulo po. Hindi kami magka-arrange yan. Huwag mo na pakalaman ang buhay nila, naintindihan mo? Lumayas ka doon sa loob ng bahay nila ha. Naintindihan mo? Opo. Sige. Hawakan mo ate asawa mo para makabalik ang kanyang kaluluwa kasi galing niya sa'yo. Tumahimik ka na ha. Masamang espiritu ha. Ikaw maitim ka, lintik ka, pasaway ka. Ha? Huwag mo na ulitin to ha. Masamang espiritu, lumayas ka sa loob ng katawan ng tao ito. Patahimikin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen. Nilulusaw kita at tinatanggalan kita ng hininga at ibinabalik kita sa impyerno sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoon Kristo. Sundutin at sibat ang kanyang puso at patayin. Anak, paktay na. Hindi na umiinit yung krus. Sa pangalan ni Jesus. Ano pangalan niya? Jesus. Apelido? Marquez. Jesus Marquez, bumalik ka na sa pangalan ni Jesus Kristo. Idilat mo yung mga mata. Kuya, umaga na. Oh. Kanina pa. Ay, tanghapon na pala. Napasarap yung tulog niyo. Ano yung tubig? Inhale kay exhale. May tanong ako sa inyo, pero inhale muna kayo para kasi pumasok yung hangin. Namubus kayo ng hangin. Yan. Alam ko may pinuntahan ka. Mamaya na kita tanungin. Okay.
Yeah. Ano pangalan mo? Kasi, Ano middle name mo? Marquez, Apelido nyo? Mirabel, Ilan taon na kayo? 50. Dilat yung mata nyo. Sabihin nyo yung Jesus name. Jesus name. Tatlong beses. Jesus name. Pa. Jesus name. Amen. Amen. Pagpagmimpa mo. Para bumabagat lahat ng sakit. Para yung tubig. Ngayon, bumabalik na lakas nyo? Hindi na kanina. Biglang lumakas. May nakita ba kayo liwanag, madilim, o ewan? Saan ka ba nagpunta? Madilim. Madilim? Ano yung madilim? Kuweba? Walang ilaw? Ewan ko, kung saan ko. Parang walang ilaw. Pero kahit walang ilaw, halimbawa, minsan nakikita natin kung anong itsura, kung bahay ba yung tinutungtungan natin, o ano ba lugar, ano yun? Parang ano? Parang sa bahay. Sa bahay nyo? Anong ginagawa nyo sa bahay nyo? Wala kayong nakita doon? Mag-isa ka lang? Madilim? Walang ilaw? O talagang patay lang yung ilaw? Pero talagang madilim lang? Ay hindi patay ilaw? Ah, salamat sa Panginoon Kristo. Anong pakiramdam mo rin pala sa likuran mo? Okay. Wala sakit? Tayo, anong pakiramdam mo? Na wala sakit ulo nyo? Sige. Bakit tinatanong ko kayo kung kilala nyo si Kristo? Tapos, bago kayo pinapikit, siyempre, pag tinanong ko kaya, anong pang, kuya, lalaki ka ba babae? Di ba, dapat sasagot mo, lalaki ka. Eh, ba't hindi mo masagot kung lalaki ka? O, paulit-ulit tinatanong, kung sinabi mo lalaki ako, sige, anong pangalan mo? Ah, wala. Di mo na mabanggit kung sino ka. O, bila. Okay na yan.